Okay? Kaya? Kaya? Tatawag pa ba ako isa-isa? Ha? Two differences. Base sa assignment nyo lang. Two differences between MATLAB and Scilab before we'll discuss yung PowerPoint ng matrix. So, PowerPoint yung matrix, hindi lecture lang. Ayaw nyo pa. Mas magigets nyo. PowerPoint yun. Tapos isa-isa. O, discuss muna kayo. Give me two differences between the commands of MATLAB and Scilab. Kahit ano lang. Gumagana ba yung whos tsaka who? Okay, differences ibig sabihin. Di mo pwede sabihin sa akin yung CLC kasi gumagana yung CLC sa MATLAB, gumagana yung CLC sa Scilab. Okay? Example niyan, yung complex numbers, 'di ba iba ang definition ng complex numbers sa MATLAB? Sa MATLAB direct type lang eh. Sa Scilab iba. Tama? I-declare mo pa. Sino mag-present? Give me two bago ako mag-discuss. Pag wala, isisiro ko lang naman kayo. Wala namang problema. Naghahang. Sir, una na ako, sir. Sige. So, yung pi po, percent pi po siya sa Scilab. Daya nito. Okay, yung pi, percent pi siya sa Scilab. Okay, ikaw naman, Pahe. Format. Format long tsaka format short. Teka, hanap tayo ng sunod. So, sa MATLAB, iba yung format compared sa Scilab. Pero they both have format. Pag sinabi yung format long, mahaba yung decimal. Format short, maiksi yung decimal. Usually, ang format long tsaka format short, ginagamit sa programming. Okay? Kung ilang decimal places yung kailangan mo. Di ba? Kasi ang MATLAB, by default, naka-format long yan eh. Di ba? Sa format short yata. Kung kailangan mo yung exact na decimal places, ipo-format long mo siya. Okay. Birang-birang. Nawawala naman ng connection. Para nila naayos dito. Ano birang-birang? Yung RAM, sir, tsaka yung mode, sir? Isa lang muna. Ikot pa tayo. Dahil nito. Inutakan kayo ng ginulangan kayo ng matanda mo. Ginamitan kayo ng pay. Basic daw sa. Sir, may mas matindi pa sa iyo kasunod. Sige. Yung RAM po, sir, sa MATLAB po rin siya. Sa Scilab po, modulo, sir. Modulus. So, RAM is for remainder kasi para makuha mo yung remainder. Yung modulus para naman sa, ganun din, concept din ng remainder yung pag nagde-divide ka. Okay, usually, you use that one pag kinukuha mo yung mixed number niya. Ito na si Rabaha. Dahil late si Rabaha, pagbigyan mo natin? Ha? Bigyan natin siya isa. Rabaha. Meron kami ginagawa. Magbibigay ka ng isang difference between MATLAB and Scilab. So far, ang binigay na is yung pi daw, percent pi sa Scilab. Yung format daw, ano yung nakalagay doon sa format? Basta iba yung format pagdating sa Scilab. Sinabi niyo kung ano yung format. Tapos yung rem daw, which is yung remainder, modulus daw ang tawag sa kanya sa Scilab. So, bigay ka pa ng isa. Bago ka mag-discuss ng matrix, magugustuhan niyo yung PowerPoint ko ng matrix. Promise. Pero 3x3 lang ha. Yan na ba din sa inyo? 4x4 na? 4x4?
May discuss. ano pa lang sir, yung mga multiplication, yung mga Kaya nga, tawag. Ilan? Tatlo lang. Tigta tatlo. Iba-iba po eh. Sige, Hanggang sige. 4 sir yung assignment namin. Hanggang 3 lang ako. Tapos mamaya, pwede nyo magawin sa MATLAB yan eh. Pakita ko sa inyo paano. Sige. Baba. Assignment nyo lang din to eh. Ano? Doon po sir sa sa command na who, doon sa MATLAB, lumalabas yung mga recent na mga nagamit mo na variables. And then sa Scilab naman po is madaming nilalabas na mga variables po sir at commands. Lahat yata ng ginamit mo. Okay. Pwede. Sige. Ito na. Pakinggan nyo kung gaano kalupit. Ikaw, Bisag. Sir, basta sir, di ba po difference? Differences. Pag sir binuksan po yung yung MATLAB, MATLAB. dalawang greater than sign. Okay. Pag yung sa Scilab naman sir, dalawang dash, Dash. tapos isang greater than sign. Side. Mangutak. Sige. Nutakan na naman kayo. Next. Bye. Marutak din to. Sige. Ganyan ninyo yan. Bahala kayo pag nag-matrix kayo. Bilang. Yung F, sir. Fs po. Walang percentage po sa MATLAB. Sa Scilab meron po. Ano ba yung apps na yan? Yung sir. Sakit ng vaccine ko. Kakababaksin ko lang. Ano yun? Yung dalawang difference po ng number, different dalawang number. Yung Difference in dalawang number. Pwede. Sige. Ikaw, Brabaha. Wala, dutakan ka na eh. Late ka daw kasi. Alas 10 na nga yung klase. Tinanghali pa ako niya kasi nagpabaksin ako, hirap na hirap akong tumayo kanina. Brabaha. Wala. Naghang na siya o ako naghang? Nakikita ko, pumipikit si Ray, birang-birang, tsaka si Pahay. Wala na si Rabaha. Nakamute eh. Yun na nagsignal yun. Naghang daw po si Rabaha. Okay. Yan na natin. Umaya na lang. Let's begin with matrix and matrix operation na. Tapos, next week naman is cofactor, adjoint, tsaka joint cofactor, tsaka may isa pa inverse. Basic lang muna ako Laboratory lang ako eh. Hindi naman ako yung main subject eh. Ang sakit talaga ng vaccine ko, buisit. Ayan si Rabaha. Ano Rabaha? Anong sagot? Dali, para di ka na namin balikan. Ako pa sir? Ikaw na. Sa po sir sa MATLAB yung format bank nila is sa Scilab po is format V6 po sir. V6. Pag sinabing bank kasi 2 decimal places eh. Yes po. Okay. So V6 daw. Okay. So nakita na yung PowerPoint ko. Okay. So matrix and matrix operation. So generally, matrix is a rectangular array of real numbers arranged in rows and columns. It was introduced by English mathematician James Sylvester, 1814 to 1897 in 1850. Okay. So ito yung concept ng matrix. This is your A11, A12, A13, A14, A15, and so on. And then this is A21, A11, A21, A22, A21, A31, A41, and so on. So tignan niyo yan. A11, ito yon. Ito, A12. Ibig sabihin ng 1, 2, first row, second column. First row, third column.
second row, first column. Second row, second column, -4. Second row, third column, yung 0. Third row, first column. Third row, second column. Third row, third column. Gets? So when we talk about the size of the matrix, it is m times n. So it's just the dimensions or order of the matrix. Sometimes this is called as order, sometimes it's called as dimension. Okay? The first non-zero entry in a row matrix is called the leading entry or leading element. Principal diagonal or main diagonal is the diagonal from the upper left to the lower right of a square matrix. Pag sinabing square matrix, dapat yung dimensions niya equal. Okay? So, nga 3x3, 4x4, 5x5, equal yung m tsaka yung n. Okay? Hindi ka makakuha ng principal diagonal kapag hindi equal yung m tsaka yung n. Diagonal entries, all entries in the principal diagonal. So, this is what we call a row matrix. Isang row lang siya. Usually, it's called vector. Kung meron kayong vector analysis. Meron? So, pag tatlo lang siya, it's called vector. Ito naman yung column matrix. Isang column lang siya. So, this is a square matrix. 2x2, a 3x3, or a 5x4 matrix. Okay? 4 rows, 4 columns. So, pag sinabi dito sa 4x4 matrix, ano yung C44? Ano ang sagot? C44, fourth row, fourth column. Ano ang sagot? Yung 0. Ito hindi ito. Ito. Fourth row, fourth column. Good? So, some definitions of the matrices, we have the lower triangular matrix. May laman lang ito. Itong nasa taas, wala. Usually, ginagamit ito pa nagsasolve na ng values ng x, y, z. Take note na yung mga yan. Pwede mong lagyan ng variable ng x, y, z yan. Okay, may isa pang nakalagay dito na column matrix. So, 4x is equal to 7, tapos masasolve mo na yan, tapos dito. So, pag sinabi lower triangular matrix, may laman lang, yun nasa baba ng main diagonal. Lahat, puro 0 na. Upper triangular matrix lang. Ito naman, ang may laman yung nasa taas, walang laman yung nasa baba ng main diagonal. Diagonal matrix, ito yung usually na hinahanap kapag nag-echelon kayo. Ayan. Bago na kayo narinig, mga susunod dyan. Bibigyan ko kayo PowerPoint, berang-berang, huwag kang mag-ilala. Kaya magsulat. Bibigyan natin PowerPoint. Post ko yan. Okay? Don't worry. Pag may PowerPoint, automatic naka-post. Okay? So, diagonal matrix, may laman lang ito. Okay? Wala nang laman yung nasa upper tsaka yung nasa lower ng main diagonal. Scalar identity matrix naman, ang may laman, ito lang. Tapos puro 1. Yung main diagonal mo, ang laman niya puro 1. Scalar matrix, ang may laman lang yung main diagonal mo, pero hindi 1. Pero pare-parehas sila. Nasundan? Okay. So pag sinabing yung row magiging column, yung column magiging row. Nasusundan? So, kunyari ako, pinakamadaling version ko niyan, ito yung 214, di ba? Susunod ka ng pag ganun, 214. -635, -635. Yun yung A transpose. Paano mo siya gagawin sa Scilab? Di ba? May Scilab pa. Ayaw pa. Sulit na sulit ang bayad. So first, i-declare mo muna yung variable. A equals, open bracket, 2, -6, comma, 1, 3, comma, 4, 5. Close bracket. So that is here. Semicolon pala, sorry. Comma tuloy. Semicolon. Semicolon. Okay. CLC natin. So, ang A ko, ito. So, ang A transpose apostrophe lang. Gets? Yan ang isulat nyo. Kasi wala naman dito sa PowerPoint kayo. Okay? A transpose is apostrophe lang. Which is basically, same lang din naman ng command dito. T nga lang dito sa PowerPoint ko. So, T stands for transpose eh. So, A transpose, apostrophe. Gets? Okay. Next. So, B transpose, ganoon naman, magiging isang column. Okay. So, ito, declare natin to.
Usually, pag nagpa-program ka sa MATLAB para malinis, CLC ka ng CLC. Uy, galaw ng galaw mouse ko. Akit ka doon. In that way, hindi mo nakikita yung mga data. Baka mamaya kasi lalo na. Ang pangata interface niya compared sa MATLAB. Okay. So, A is equal to, open bracket, 5, 8, -5, semicolon, 0, 9, 6, semicolon, 3, 2, 4, close bracket. Okay, so once nakuha mo na yung A transpose, lagyan mo lang ng apostrophe. Lalabas na yung sagot. Which is same as yung answer natin. And that's okay. So, trace naman, ibig sabihin ng trace, i-add mo yung laman ng main diagonal. So, 9, -5 is 2. Dito yata, trace din yata. Ayun sagot. So, iba yung data ko Palipatan natin. So, A is equal to, open bracket, 9, 7, -1, 4, -5. May klase kayo pagkatapos na to? 6. May klase kayo pagkatapos na to? May klase kayo pagkatapos ito, 10 Wala o'clock. po, sir. Mamaya pa. 11, mamaya pa. Baka kasi mag-extend ako eh. Pero saglit lang naman, 3, kasi tatapusin ko yung PowerPoint. Close bracket. Gets? So, na-declare ko na yung A. Bago yung A then, trace, open parenthesis, A. 6. So, the command for trace, TR, in general sa mga textbooks, pero sa Scilab is trace. Okay, sa MATLAB yata 3R din yan eh. Pero sa Scilab, trace mismo yung word. Gets? So, say for example, we have A and then declare natin si B. CLC. So, B equals, open bracket, 2, 6, -4, semicolon, 0, 5, -8, semicolon, 1, 7, -9. May test na kayo kay Sir John? Wala pa. Meron na pong May assignment na? Okay. So, na-declare ko na yung A, na-declare ko na rin yung B. Okay, so A plus B, pwede mo i-type ka ng A plus B. But this is case sensitive. Ibig sabihin ng case sensitive, kung capital yung A mo, capital din dapat yung A mo. Kasi pag tinry mo A plus B, mag-error siya. Nagets? Nagets? So, kung capital yung A na dineclare mo, dapat capital yung A, tapos capital din yung B. Kasi capital yung declaration ko. So, we have the same answer. Gets? So, how do you do that? Basically, add mo lang. Element per element. 9 plus 2, 4 plus 0. You have to write it as isa. Ganito yung solution na kailangan ko. Hindi porket may MATLAB kayo, ito yung solution. Nasusundan? Hindi porket may MATLAB, hindi napapakita yung solution. I need the solution. The MATLAB is there for you to check kung tama yung sagot nyo. Tanga ka na lang kapag nagkamali ka pa dito kasi meron ng sagot eh. Diba? May answer key na eh. Okay? Utang na loob naman. No? When writing this one, sinabi ba sa inyo to? Kapag may negative, lalagyan ng open and close parentheses. So that number is negative. Okay? Lalo na kapag marama. Lalagyan mo siya ng parentheses to emphasize that that number is negative. Okay? Okay? Lalo na kapag solution mo mahaba na tapos yung negative mo, kagaya nung kay Miley na sobrang liit, hindi mo na makita. So lagyan mo siya ng open and close parentheses to emphasize that this number is negative. Kasi pag sobrang haba na yan, mahihirapan ka na mag-add. Okay? Take note of that one, eh? Okay. So subtraction, ganoon din naman. So A minus B lang, pares pa yung data. Iba pa yung data. So, A equals, open bracket, 8, 3, -6, semicolon, 1, -1, 4, semicolon, 7, -2,
negative 9, close bracket. Then B equals, open bracket, 11 to negative 1, semicolon, negative 3, 4, 5, semicolon, negative 4, 0, negative 6, close bracket. Then A minus B. So we have the same answer. Okay? So paano sinasolve? Basically, ma-minus mo lang each. Isa-isa. Minus mo lang siya isa-isa. 8 minus 11. 11 minus negative 3. So magiging 11 plus 3. Notice the importance of the parentheses. To emphasize na negative of a negative number magiging positive kaya naging positive 4. So then, common mistake kasi ng mga estudyante yung lalagyan mo lang negative. Ano itong negative, negative? Oh, di ba? Nakalimutan mo na. Pero pag may parentheses, ibig sabihin, you have to multiply the negative sign. Okay? So that's why it's important to write the negative sign. Okay? And your teacher would really appreciate it pag nilagyan siya ng ganyan. Okay? So pagka multiply by scalar, you just basically have to multiply it by the number. So pag dito, since Scilab tayo, hindi mo pwedeng i-type yung negative 5a. Negative 5a. Mag-error siya. So ano dapat ang ito-type ko? Negative 5. Anybody? Sir, mag-declare pa po ng variable. Times a. Times is asterisk. Diba? Add is plus, subtraction is 9 minus, multiply is asterisk, and divide is slash. Gets? Forward slash. Good tayo dito? Okay, so dito tayo sa multiplication ng matrix. Okay? So, pag nag-multiply ka ng matrix, ganito lang yan. Bigyan ka yung technique. Baka ako anong binigay sa inyo eh. Kopya. Kopyahin mo to. Times mo doon. Sundan. Next. Kopyahin mo naman to. Times mo dito. Nagets yan? Susunod. Susunod na tayo. Second column na tayo. Kopya. Times mo doon sa 1. Plus. Puro plus yan. Kopya. Take note may mga parentheses pag negative. Times mo naman doon sa 2. Okay? Sumunod. Kopya. Times mo sa 3. And then kopya times mo sa 5. Nagets? Kaya tinuro sa inyo. Basic, di ba? Di ba? Okay. So, para mag-multiply ng matrix, you have to check the sizes of the matrix. Paano mo yung checks? If A and B are two matrices, the operation AB can be carried out if the number of columns in matrix A is equal to the number of rows in matrix B. The result is a matrix that has the number of rows as A and the same number of columns as B. So, anong ibig sabihin nun? Pag multiply ka ng matrix, anong size nito? This is a 3 by 2. 3 rows, 2 columns. Tama? And then this one is a 2 by 3. 2 rows, 3 columns. Kailangan itong value nito, tsaka yung value nito parehas. Nasusundan? Nasusundan? Yung value nitong matrix A tsaka yung value ng matrix B parehas. Yung nandito sa loob. Ang magiging size ng matrix mo, yung nasa labas. 3 by 3. Then you just have to simplify it. Okay? So negative 2 times negative 4, that's equal to negative 8. Tapos positive 4. Positive 3. Be careful nga pala doon. 3 times ng negative 1, yung mga ganun. Usually 4 yun na isusulat. Doon na kakamali. Okay? And then, okay, let's do it Scilab. Siyempre, declare na naman. Tarantado kasi gumawa na itong PowerPoint na ito. Hindi. Ang reason na ba't ganyan yan? Kasi, yung PowerPoint na yan, actually, tinatype ko habang sinusolve namin. Nung previous ng mga estudyante ko. Last year yata. So, habang nagtatype ako, sinasabi nila kung ano itatype ko. Okay. Kaya hindi lang isang meeting namin din-discuss to. Kayo, isang meeting na lang kasi nakatype na eh. Nagets? Okay. So, declare natin si A, which is equal to, bracket, 2, negative 3, semicolon, 4, negative 1, semicolon, 1, 5, close bracket. Then B
equals. Sir, pwede bang small letter na lang yung gamitin kong A tsaka P? Yes, it's up to you. Nasa sa'yo naman yan eh. Kasi hindi ka naman makikita yun eh. Kasi MATLAB is just there to help you check if your answer is correct because it doesn't show the solution. Diba? So, A times B pa rin. So you can declare, pwede mong gamitin C is equal to A times B, Z is equal to A times B, X is equal to A times B. But kung direct lang naman, isang pag-check lang naman, ans lang, pwede na yan. -5, -4, -9, -15, 2, 7, 9, -11, 28. Gets? Written? Paano kinuha? Copy? Copy yung first column. Then multiply sa first element. Next, copy, second column. Multiply sa next element. Sumunod naman, copy ulit, first column, multiply dito. Plus, copy yung second column, multiply naman sa 2. Next column, copy first column, multiply sa 3. Plus, copy your second column, multiply naman sa 5. Then simplify. Gets? So that's how you solve AB. So, how about B times A? Ang technique sa B times A, huwag mong titignan ito as is. You have to rewrite it. Kasi di ba ang technique natin, copy, then multiply sa first element. Copy, multiply sa... Baka malito ka pag ginanawa mong ganon. So, ang gagawin mo ganito. Sabi niya kanina A times B. So, walang problema sa given. Since ngayon, B times A, iunahin mo isulat si B, tapos isulat mo si A. In that way, madali mo matatandaan yung format natin. Copy, multiply sa 2. Copy, multiply sa 4. Copy, multiply sa 1. Next column. Copy, multiply sa -3. Copy, multiply sa -1. Copy, multiply sa 5. Nagets? Nagigets? Okay. So, before you do that, you have to check the size of the matrix. Anong size nito? This is a 2 by 3. Kasi, a matrix B pala dapat to. Sorry. Matrix B. Tapos ito, matrix A. Okay? Matrix A is a 3 by 2. So, 3 by 3 siya. Therefore, magiging sagot is a 2 by 2 matrix. Nasusundan? So, how would you solve that one? Ganito siya. Copy, multiply sa 2. Copy, multiply sa 4. Copy, multiply sa 1. Next column. Copy, multiply sa -3. Copy, multiply sa -1. Copy, multiply sa 5. Simplify. That's your answer. Checking on MATLAB. It's basically B times A. Kasi nakadeclare pa naman siya. Gets? Gets? Oh, I love this subject. No. Okay. Now, here we have a 3 by 3 matrix multiplied by a 3 by 2 matrix. So, since 3 by 3 matrix siya, equal to tsaka to, therefore, magiging sagot ko is a 3 by 2 matrix. So, declared na yung matrix A tsaka yung matrix B. You just have to multiply it. So, copy, multiply sa 2. Copy, multiply sa 5. Copy, multiply sa 8. Next column. Copy, multiply sa -4. Copy, multiply sa -3. Copy, multiply sa -7. And then simplify. So, let's check. Siyempre, bago na naman yung given ko. So, A is equal to bracket 1, 3, -5, semicolon. 4, 2, -3, semicolon. 5, -7, 2, close bracket. Then B is equal to open bracket 2, -4, semicolon. 5, -3, semicolon. Then 8, -7. Semicolon, close bracket. Okay, so A times B. So have the same answer. Next, how about B times A? Pwede ba? Yes or no? Can I do B times A? Yes or no? Hindi. Bakit hindi? If you would look at the size of the matrix, this one is a 3 by 2. And then this one is a 3 by 3.
Pag tinignan mo yung dalawang nasa loob, 2 tsaka 3, hindi sila tugma. Therefore, hindi mo pwedeng i-multiply yung matrix. Nasusundan? Kasi di ba may check tayo? Ito. Kailangan i-check mo muna to. Yung size ng matrix. So for AB, this is a 3/2. Okay. Nagets? Pag ginawa kong B times A, 3/2 tapos 3/3, hindi sila mag-equal. Hindi po pwede. Gets? Gets? So, sa 3/3 matrix, which is basically yung pinaka-final na natin, copy, multiply mo sa 4, copy, multiply mo sa 3, copy, multiply mo sa 7. Next column. Copy, multiply mo sa 5, copy, multiply mo sa 8, copy, multiply mo sa -10. Next column ulit. 1, 4, 5 times 1, 3 to -7 times -2 lahat, and -5, -3, +2, multiply mo by 8. So your answer will still be a 3/3 matrix. Gets? So let's check. So ang A natin, parehas naman, 1, 3, -5, 4, 2, -3, 5, -7, 2. Ang B natin yung papalitan natin, which is equal to 4, -5, 1, semicolon, 3, 8, -2, semicolon, and then 7, -10, 8. Close bracket. Gets? So if I were to multiply it, A times B, have this answer. And then if I were to multiply B times A, this is your answer. Which is, pwede rin kasi 3/3 yung matrix. Okay. Question so far? Goods? Goods? Kayang-kaya ko ni assignment cake sa June. Basic. Diba? So, determinant naman, basically yung determinant ganito lang yan eh. 4 times -9, tapos minus 8 times 8, 6 times 8. Nagigets yun yung formula ng determinant. Okay? So, paano solve yung determinant ng a 3/3 matrix? To solve the determinant of a 3/3 matrix, first column, second column, third column. Copy mo ulit yung first column tsaka yung second column. Okay? Pagkatapos mo i-copy, multiply kang pababa. 3, -8, -2. 5, 9 times 4 plus -7, 1, -3. So nagawa mo na yung tatlong pababa, gagawin mo naman yung pataas. Sa pataas naman, minus yung mga sign. Minus 4 times -8 times -7, -3, minus -3, 9, 3, minus -2, 1, 5. That's your determinant. Gets? Gets? Madali sa 2/2 eh. Sa 2/2, multiply mo lang to, then minus pataas. Sa 3/3, para mas madali, you have a 3/3 matrix, copy mo ulit yung first two columns. There are a lot of methods of solving this one, no? So meron pa yan yung may mga minor matrix. So you just use yung pinakamadaling solution. Okay? 1, 2, 3. Copy mo ulit yung first column tsaka yung second column. Okay? Ito yung ginagamit namin ng circuits 1. Nung wala pang mga calculator na kaya mag-solve ng simultaneous. So, ang gagawin mo ngayon, 3, -8, -2. Tapos 5, 9, 4. -7, 1, -3. Multiply mo yon plus yung mga signs sa pagitan. Tapos, pagpataas ka na, minus naman. Minus 4, -8, -7. Minus -3 times 9 times 3. Minus -2 times 1 times 5. That's your determinant. Double check. Baka sabihin nyo, ni-adjust ko kayo eh. How do you solve for the determinant? So, here, you just have to declare first the variable, a is equal to, open bracket, 3, 5, -7, semicolon, 1, -8, 9, semicolon, then 4, -3, -2. Close bracket. Once declare mo na yan, you just have to type det. And then yung variable na kunin mo na determinant. That's the answer.
Basic. Basic. Okay. Which brings us now to your assignment. Siyempre ganun talaga. May assignment kayo kay Sir John, may assignment din kayo sa akin. Madali lang may assignment sa akin, kayo mag-alala. Kuching! Okay. So this is the given. And these are the things that you need to solve. Is that clear? Is this clear? Clear? Uy. Parang nilalagnat kayo. Ito yung sasagutan nyo. Okay. Paano daw sagutan yan? Declare mo muna yung ABC. Pag declare mo yung ABCDE, how do you solve this one? Anybody? Para alam ko, naiintindihan nyo. Ano unahin ko dyan? Times po muna yung BC. D tsaka C. Buksan mo naman yung camera mo dyan. Times mo daw muna yung B times C. Pag nakuha mo na yung B times C, saka mo kukunin yung trace. Ano yung trace? I-add mo yung main diagonal. Nagigets? Nagigets? How about A open parenthesis B plus C? How do you solve this one? Okay, so papakita mo sa akin yung B plus C. Pag napakita mo na sa akin yung B plus C, saka mo lang siya i-multiply sa A. Nagets? Nagets? Okay. Tandaan na, A, tapos ito yung B plus C. Pag napagbaliktad nyo yan, magkakaproblema kayo sa pattern natin. Kasi ang pattern natin, kopya first column, first element. First column, second element sa baba. First column, di ba? Yung pattern natin. Okay. How about dito? EC transpose. Ready? Times Pag na-multiply mo ng A times C, may lalabas sa sagot dyan. And then yung sagot dyan, ita-transpose mo. So it's up to you. How do you declare it in MATLAB? So most likely, maglalagay ka ng variable dyan kasi may transpose eh. X is equal to EC, E times C equals, tapos X transpose. Ganun lang. Or you can always use the variable ANS. A and S transpose. Pwede rin yan. Nagets? Nagets? How about number 4? How do you solve this one? transpose po muna yung B, tapos transpose muna yung A bago A. i-multiply. So you have to show na na-transpose mo yung A, na-transpose mo yung B, saka mo siya multiply. Nagets? Gets. How about number 5? 2DE. How do you solve that one? Multiply yung D tsaka yung E and then you multiply it by 2. 2 is a scalar number, so lahat ng sagot mo sa DE, times mo lang sa 2. Gets? Basic lang, di ba? How about this one? Number 6. Determinant of AC. Anybody? Somebody? Nobody? Multiply po muna yung AC, tapos kunin yung determinant. Determinant ng sagot niya. Nagets? So mag-declare ko na lang ng variable siya. Kunyari, x is equal to A times C, then determinant of x. Para madali. Nagets? Number 7. Ano ibig sabihin yan? Multiply lang yung B tsaka D. Okay. How about number 8? Determinant lang ng B. Ganun lang. May madali namang question eh. Masama yata loob ko. Lagyan ko ng AD. Ganun. AC. Pwede naman. Okay. Trace of CA. So C times A, yung sagot niya, iti-trace mo. And then the last one is determinant lang ng A. That's it. Okay? May matadali namang questions eh. May direct substitution naman. Okay? Para hindi kayo masyadong mahirapan. Okay tayo? Goods? So next week, we will discuss naman yung cofactor, adjoint, tsaka inverse of a matrix. Cofactor, adjoint, inverse of a matrix. Clear? Clear. Do you have any questions? Any questions? Violent reactions? Comments and suggestions? Basic ba? Basic? Kumanda ka ngayon, Sir John. Kayang-kaya ko na. Tama ba? May mga may limitations pa rin yan. Kasi syempre, you're limited by the knowledge and the commands na po pwede sa Scilab. Okay? Kasi di ba nung una, binituro sa John, hindi nyo mag-get sa MATLAB before. Di ba yung MATLAB nyo yung nag-graph yata.
before, yung kay Sagani. Tama ba? Pinag-graph yung gamit nyo sa MATLAB eh. Parang ganito. Nyari. X is equal to open parentheses 1 colon 100. Yan. Tapos y is equal to x plus 2. Then graph x comma y. Wala. Ayaw. Pero sa MATLAB, pila lang yung command yan. Graph xy. Ano command nito sa ano? Sa Scilab? Plot, hindi graph. Plot xy. Then, lalabas na yung sagot. Which is basically a linear equation. Kasi nga, linear lang naman yung binigay mo. Kung ayaw mo ipakita yung values ng ano, kunyari, ito. 1 colon 0.5 colon 100. Kung ayaw mo ipakita yung values niyan, lagyan mo ng semicolon. Diba? Y is equal to x plus 3 semicolon. Then, plot x comma y. Upload din yata sa MATLAB. Ayun yung sagot. Gets? Then ito, pwedeng i-edit to eh. Tama? Okay. So we will not go further in that one. So do you have any questions, violent reactions, comments, and suggestions? Next week, we will do cofactor, adjoint, and inverse. And after cofactor, adjoint, inverse, we'll do the echelon. After ng echelon, bahala na kayo. Tama na yun. Sobrang na ituro ko. Okay, laboratory lang ako. Final requirement na kayo pagkatapos ng echelon. Okay? Gets? So, tapos bibigay ko yung mga final requirement nyo. Kunyari, magsasolve ng matrix, o kaya magsasolve ng complex numbers. Hindi ko didiscuss yung complex numbers kasi yun yung lesson natin sa circuits 2. Okay? Para hindi na magdoble-doble. Discuss sa circuits 2, tapos i-discuss ko dito. Joke. Diba? Ita times 2 na lang natin yung test doon. Ganun na lang. Nagets? Anong questions? Picture tayo for attendance, then wait for my upload na. 1, 2, 3. I hope may natutunan kayo ngayong araw na to. Parehas ba? Mas maigsi, mas madali. Ano? Sagot. Ano sumagot? So, presume mas madali na po kasi po na natapit nakita na nyo na nauna. before. Oo. Nakita nyo na. Kasi nga laboratory lang ako. Hindi ako lecture. Nagets? Wala nang question? Wala na. End ko na yung meeting natin. Thank you for coming. See you guys next week. Bye. Thank you.